checking time. Alas 4 eksakto ako umalis ng bahay. 13 minutes na ako naglalakad. Papuntang trabaho. As usual. Palengke na. FTI. Sunshine Mall pala. Sa likod, FTI. Base sa mapa ko, 2 hours and 6 minutes pa ako maglalakad. Diba? Wow! Ay, go, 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 go! Western Pikutan. After 1 hour and 3 minutes, also known as Dieter Bonifacio. Tawid na ako dito. Dieter Bonifacio. Sikat ng bus. Baka batalyon. Malingki pala ka dito, may kalamansi. Gluten po. Thank you po. Sa inyo po. Okay, nag-order ako sa kanila. Look. After 1 hour and 30 minutes, last walk. Lakad. Asa na ako? Alpa lang. Nandito na rin ako sa wakas. Pati bag ko basa na sa pawis. Pansinin nyo, tumutulo na yung pawis sa sombrero. Itsa na ako, itsa. Tama talaga yung binigay na time frame ni Google Map, kaso nga lang hindi ko siya sinunod kung saan ang rutang binigay niya. Dahil kagabi sinunod ko siya kung saan niyang iskinita ako sinusuot. Hindi ko pamilyar, so dito na ako dumaan sa main road. Hindi naman magkalayo yung oras na binigay niya. 2 oras. Higit. Ito na ako sa ilalim ng MRT. Magallanes. Ay paisa-isang naglalakad. Siguro mga kalahating oras na lang estimate ko, kasi madalas ko na itong nalalakad dito. Okay guys, bye. Update the Peninsula. Peninsula Makati Avenue na ito, papunta na. Traffic na ako mga 15 minutes. Saktong sakto yung sinabi ng Google. Oras ngayon mga parang di pa aabot ng
2 hours and 15 minutes. 14 minutes pala. Mas malapit yung ruta ko kaysa binigay ni Google. Manila Peninsula. Yala Triangle. Mahaba ng building dito ngayon sa Yala Triangle. Dati wala yan. Yeah. Higinganan lang yan dati. Okay. Oh. Mga 5 minutes. Nawid na ako. Alright. Nakarating din. Check mo na. Sir. Saka sir? 19th floor. Amcor. Nakarating din. Basement 1. Sir. 19 sir. Amcor. Amcor. Ayan. Ayan. Ay. Ito na ako. Ayan. Yun, bilis. Sa wakas. 19 floor. Sakit betul ko. Kelampakan. Do you want to know?